Tanggalin mo na tanggalin yan. Bilis. Lalaki ka, ha? Dito mo. May gusto ka sa kanya, wala? May gusto ka ba sa kanya, wala? Meron kang gusto, wala? Hindi mo alam. Pero lalaki ka. Pagkalasin mo. Magkukulang ka, mambabarang. Ay, magkukulang ka, mambabarang ka. Magkukulang? Hindi ka lang. Kinukulang mo siya? Sino pagkano binayad sa'yo? Pagkano binayad sa'yo? Ikaw mismo nagdarasal? Sige, kalasin mo yan. O, boss. O, boss. Pipilipitin kita. Sige, kalasin mo. Lalaki ka eh. O, boss. Lahat. Matagal naman na itong kinukulam. Sige. Ikaw mismo nagkukulam. Sige ka lang. Inutos mo lang to? Sige, kalasin mo. Baka mo sa kinukulam. Kalasin mo. Puputulin ko ang dili mo. Pati katawan mo. Kalas! Ubos mo. Hindi, ubos. Lalaki ka pala eh. Kalas. Papatayin kita sa araw na ito. Sige, kahit nangihina ka. Sige, kalasin mo. Ubusin mo yan. Bisa mo. Bakit mo siya kinukulam? Yung totoo. Sagutin mo, palalayain kita na walang alinlangan. Inggit lang. Sige, palasin mo lahat yan. Bilisan mo. Inggit ka. Bakit ka nainggit sa kanya? Ano? Hindi mo alam kung bakit ka nainggit sa kanya? Eh, sira. Tingin ka sa utak mo na bakit ka nainggit sa kanya. May gusto ka sa kanya, wala? Yung totoo. May gusto ka, wala? Ha? Tao ka ba talaga, hindi? Tao, hindi? Magtitik ko. Ayaw magbigay ng detalye. Ano? Tao ka, hindi? Yung totoo, tao ka, hindi? Tao ka. Makukulang ka. Sige. Ikaw mismo nagdarasal. May gusto ka sa kanya, wala? Oh, sige. May gusto ka naman pala sa kanya. Hindi ka. Gusto mo pang pilipitin yung buong kaluluwa mo. Kalasin mo yan. Di ba mahal mo siya? Eh, ba't mo sinasaktan? Meron bang pagmamahal na sinasaktan sa kabaliw sa... Saan mo ito mo natutunan? Yung pagdarasal na masama. Sino nagturo sa'yo nito? Tinuruan ka lang o talagang angkin mo na ito sa ninuno mo? Sumagot ka! Turo lang. Turo lang. Turo lang. Mahal mo siya. May gusto ka sa kanya. May gusto ka sa kanya! Yes, okay. Pero may gusto ka sa kanya. Eh, ganun pa rin yung pagnanasa. Okay. Eh, alam mo naman pala may asawa, ba't ka magkakagusto ka sa kanya? Ginagayo mo siya. Ha? Ano bang ginagawa mo sa kanya? Bakit mo siya kinukulang? Pipilipitin kulig mo sa loob ng katawan yan. Anong ginagawa mo sa kanya? Yung totoo. Anong ginagawa mo sa kanya? Anong ginagawa mo sa kanya? Kabastusan. Ano? Ano? Kabastusan. Kabastusan. O, diba? Pagnanasa, manyakis ka. Dapat wala ka na. Anong ginagawa mo sa katawan niya? Anong sinisilip mo sa katawan niya? Anong sinisilip mo sa katawan niya? Dudurugin kita na walang alinlangan. May asawa ka, wala? Hindi ka ba nakontento sa asawa mo pag nasahan mo? Bakit nagnanasa ka na hindi pagkari ng iba? Ano bang wala nito sa asawa mo? Peres lang naman, ang isa lang ang ginawa ng Diyos ng babae. Nagkatalo lang ito sa mukha. Nga? Bakit ano bang kinababaliwan mo sa katawan nito? Ang kabastusan. Ha? Anong kinababaliwan mo sa katawan ng tao nito na meron ka palang asawa? Sumagot ka. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Basta't nagugustuhan mong katawan niya. Hindi ko alam. Sige, sinungaling ka pa rin. Kanina, ikaw nagsabi, kabastusan. Tapos yun, binabawi-bawi mo. Sige, babawiin ko rin ang sinabi ko. Hindi kita papakawala ng alinlangan. Kasi alinlangan din ang sinasabi mo sa akin eh. Kalasin mo yan, lahat. Kabastusan. Bumuka sa iyong bibig na ginagamit mong iyong kakayahan para pamunduhan. Wala kang kwentang tao. May asawa ka eh. Bakit hindi mo pagnasa ng asawa mo? Nagnanasa ka ng hindi pag-aari mo. Ha? Wala kong kwenta. Nagpaturo ka lang sa walang kakwenta-kwenta. Kailan mo itong ginagawa sa kanya? Tagal na. Gano'ng katagal? Tagal na. Sige. Ilang taon mo na tinagawa ito? Gano'n? 5 taon, 10 taon, 100 taon? Ilang taon? Ilan pa lang. Ha? Ilan pa lang.
Ilang taon pa lang? Ilang taon? Isang taon pa lang? Wala pa? May isang taon na wala pa? Ouch! Right na! Sige ka lang. Hindi. Aray ko! Kamunduhan ang gusto mo sa kanya. Pagnanasa. Kabaliwan. Hala! May asawa ka taga wala? Meron. Ilan ang anak mo? Tatlo. Sige. Ouch! Ano ang trabaho mo? Wala! Ano ang trabaho ng asawa mo? Ano ang trabaho ng asawa mo? Paano ka nabubuhay kung wala trabaho sa mo? Dintik ka, ano ka? Wala! Alam mo rin. Tapos nagdanasa ka, baliw ka sa laman. Salbahe ako, wala akong nangyayari. Wala na akong tatanong sa iyo. Sa araw nito, huhusgahan din kita ng kamatayan. Pero hindi kita papatayin. Masamang pumatay ng tao. Lahat ng kamunduhan na gusto mo, ibibigay ko sa iyo. Lahat ng laman, ng kabubuyan, ng kababuyan, ibibigay ko sa iyo. Pag nasaan mo yung ud na ibibigay ko sa iyo lahat. Mahilig ka sa laman, hindi ka napakontent sa asawa mo. Kaya bibigyan kita. Lalaki ka, di ba? Gusto mo ng maraming ud, ha? Bigyan, magnetic mo ng maraming ud ang katawan ng tao ito. Ang kanyang mga ari sa katawan niya. Ibalik mo sa kanya lahat ng ud. Ibigay mo sa kanya ang laman, walang makasama. Dahil hindi siya napakontento sa binigay ng kanyang ama, ng Panginoon natin. Ibalik ko sa kanya. Sa pangalan ni Jesucristo, sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu at masamang elemento, inuutusan ko kayo, lumabas kayo sa loob ng katawan ng tao ito, at pumunta kayo sa taong nagdarasal sa loob ng katawan ng pag-aari ng aking Ama. Amen! Tawa-tawa ka ngayon, ha? Ngayon, tatawanan din kita, nakakilala mo. Kung marunong ka magdasal ng kasamaan, marunong ako magbalik sa taong ito. Amen! Gising! Hinga ka na malalim. Sabihin mo in Jesus' name. Jesus name. Amen. Amen. Sige, inom. Sige, pahinga ka muna konti. Hinga. Sige pa. Hinga pa. Huwag mo muna ingat yung face mask mo. Relax lang. Hinga. Sige, inom. Sige, pahinga muna konti. Relax lang. Ilan ang anak mo? Abat po. 4 ang anak mo. Sabi niya 3 anak mo. Sino yung isa? May ninampung ka? Ano ang trabaho sa mo? Ano po? Caregiver po. Caregiver. Saan? Sa ibang bansa? Sabi mo wala kang asawa. Ay, may asawa ka palamunin. Sabi mo, asawa mo palamunin. Leolan po dito. Talaga wala na yung asawa mo. Nasa ibang bansa. Wala siyang alam. Ay, hindi niya alam. Hindi niya alam yun. Kita mo, sasabihin niya ba asawa niya? Wala siya yun. Nakapasok ako ng malinis sa kanya. Grabe ka pa yun. Ay, hina ako. Pinagnanasahan pa pala yung maganda mong putis. Ang hina ko, ang sakit. Ano ang sabi niya wala siyang asawa? Anak niya 3, alam niya naman anak niya. Hindi niya alam yung sinasabi niya. Mayroon ka nakita liwanag madilim? Dilim, ano ko? Parang ano? Parang nawala na ako. Ano? Parang nawala na akas. Hindi. Ang ibig sabihin ko, madilim ba yung dinaanan mo? Maliwanag? Medyo ano po, dilim. Madilim? Ang ganda ng beauty mo. Ito wala siyang ano. Lalaki daw siya. Hindi, wala siyang alam. Okay na pakiramdam mo. Ano pakiramdam mo? Ay, ito pala yung kamay mo pala doon. Nangiina ka, ako nang gagawin ng kamay mo. Relax lang. Magang na. Kanina sobrang bigat eh. Para kung mayroon akong binubuhat na barbell sa kanya. Magang na, di ba? O, ikaw gumalaw. Baka ano mo, kahit mahina ang katawan mo. Ano pakiramdam mo? Okay. Ano pakiramdam sa katawan mo? Taga saan ka ba? Taga Bacoor po. Bacoor, Cavite? Mega shout out sa taga Bacoor. Hi. 3 lang anak niya.
Ilan taon ba yung anak mo? Nakalimutan ko kasi tanong kung babae panganay ang anak niya eh. Kasi narinig ko kasi, na-terentente ako pag sabi niya na pinagmamasda ka daw, naka-pulsa. Makabuti sa'yo. Salbahe. Salbahe yung lalaki. Nairita yung tenga ko kaya. Nakalimutan ko na itanong yung ilang taon na yung panganay mo eh. Masayahan ka pa sa'yo. Pinagnanasahan ka. Diba, nagpaano na rin ako. Nagpagamot ka na sa mga gagamot? Grabe. Hmm. Takot ako ah. Ang ilang magagamot ng mawak sa'yo? Siya lang po, yung malapit ko sa amin. Ano sabi niya sa'yo? Wala, ano daw ako, pinagawaan. Siya mismo nagdarasal. Hindi ka pinapagawa ang pikit. Siya nga yun eh, kaya nga nagdanasa siya sa'yo eh. Nababaliw. Kaya nga tinanong ko kanina, kung ikaw ba nagpapadasal, di, ako mismo nagdarasal. Ibig sabihin, pinagnanasaan yung ganda mo. Okay. Oo, kita mo 3 anak Pero niya. nangangati ako nung nagpatawag. Hindi mo ba hindi niya, ay papaliwanag ko ha, kasi wala nga ako palang alam. Yung katawan mo, ewan ko kung anong kabaliwan niya sa pag-isip. Siguro nakatingin niya sa iyo, naka-sexy ka. Tapos kung anong iniisip niya sa iyo, nilalagay niya sa picture mo. Intindihan mo na? Ano pakiramdam mo ngayon? Napagod ako. Hindi, ano ka pakiramdam mo ngayon? Okay na. Malakas na. Oo. Kala ko, wala kang asawa eh. Nak-caregiver pala asawa mo eh. Tapos, ilan ang anak mo? 4 po. 4, 3 anak niya. Sige, salamat. Thank you so much, Lord. Taga Bacoor, Cavite kayo, no? Apo. Hmm.